Hey Raven, DJ here. Welcome back to another video. And for today's episode ng ating Discoveraven, nandito tayo ngayon sa Tagaytay kung saan ang tinaguriang second summer capital of the Philippines, ang Tagaytay. Sikat ang Tagaytay, guys, sa magagandang pasyalan, mga murang hotels, and of course, ang pinakasikat na bulalo. Kaya titikman natin yan mamaya. Before that, don't forget to subscribe to my channel and follow me to all my social media accounts. Click the notification bell so whenever I release new videos, you'll get notified. And syempre, pag pupunta kayo dito sa Tagaytay, kailangan dala nyo lagi ang inyong face shield, face mask, at don't forget the social distancing. Ayan. So, para safe tayong lahat. Ngayon, nag-order kami dito sa Pamana. Actually, pagkasama na siya, ang Pamana at yung chocolateria, magkasama na siya, guys. So, according sa reviews, masarap yung mga food nila dito. So, titikman natin at i-judge natin kung talaga namang pasok sa ating panlasa ang Pamana ng mga pagkain. So, abangan natin ang mga food. So, dumating na yung food. We have liempo, inihaw na liempo, and ito yung pinakbet with shrimp and sisig. So, tikman na natin siya. Okay, so judge natin siya. Una natin titikman ay yung sisig. Tikman na natin ang sisig. Sarap. Sakto lang yung lahat. Ang hang, no? Tamis. May tamis, may alat. Guys, ang sarap ng sisig. Ayan po. Mas masarap pa yung pakbit mo yun. Ay, ang lambot ng ano. Ayan po. Sinabi niyo sana ganyan yung gusto mong ulam. Pinagluto ko na lang ako sa bahay. Ang lambot ng liempo, ang sarap. Ang last is yung pakbet. Sarap. Ang sarap din ng pakbet, hindi siya malansa. So, nandito kami ngayon, guys, sa may Crosswind Resort. Pero hindi kami pinayagan na mag-film. Kaya naman, nandito lang kami sa sasakyan. Pero pwede yung phone. Kung gusto niyo mag-picture-picture, mag-park kayo kung meron kayong dalang sasakyan. And then, picture-picture lang kayo. Maganda yung view, maganda yung mga pine trees, ganyan. Papakita ko sa inyo yung mga pictures namin. Kasi ang sweet ng dalawa namin kasama. Nga pala, hindi ko nasabi sa inyo na may kasama ako na couple, si Felix at si Diane. Sobrang sweet nila. As in, hindi ko talaga, alam mo yun, ramdam na ramdam ko yung pagmamahalan. And then my friend, of course, sa aking isang set of friends ko, si Jhey. Hi guys! Ayun, tapos ayan, sige, magpakita kayo. Si Diane. Hi guys! And si Felix. Oh, diba? Ang sweet nila, as in, papakita ko sa inyo yung picture nila. Ang grabe, go overflow yung love, as in. Maganda dito, guys, kasi para kayo nasa Baguio. So, kung hindi kayo makapunta ng Baguio, pumunta na kayo sa Tagaytay, as in. Pwede naman na yung mga pero nadaanan rin namin yung Ruin Project. Ito siya. Gusto niyo yun? Masarap ang good picture. Kasi may Ito siya, guys. kaya naman mag-picture. Sikat din to na parang coffee shop. Ayan o! Maganda yung yung view. Oh, yeah. Oo nga, no? Parang masarap. ayoko mag- So, sa mga ganito. Be, ano ba yan? Ano ba yan, Be? Gusto ko magsalita, sabi ko sa mga ganitong may inspire ka. Tapos, humahagad to. Parang nakikita yung kiki mo. Sabi ko, sa mga ganitong panahon may inspire ka kasi yung view ito. Tapos to, tignan mo.
So yun, sa mga yung gantong view as in, ma-inspire. Ano makita yung palda ko doon? Na-inspire ako na, ano mo yun, lumaban sa life. Bakit ako natatawa? Dapat seryoso. Minsan na ano ako talaga. Kaya nagpunta ako sa Tagaytay kasi na-stress na ako. Ang hirap. Sobra natin, oo. Wala kang masuot, wala kang pambiling damit. Ikaw naman sasabi mo sa Tagaytay? Tulak mo si Felix. Para pag uwi ko ako na lang mag-isa. So far sa Tagaytay guys, sobrang konti pa lang yung tao. Medyo meron ng mga tao, pero hindi katulad dati na sobrang daming tao, talagang crowded yung bawat lugar. Ngayon naman hindi masyado. Tapos, you feel safe na din, no? Yeah. Oo, parang safe naman na din. Basta lagi ka lang naka-face mask and then face shield. Tapos, alcohol, ganyan. Yun lang. Mapansin nyo, wala masyadong tao dito. Yan lang. Kami-kami lang. 4 lang kami, tsaka may mga nagtutropa. Yun. Magkakalayo naman, kumbaga. Kami ni Dayan. Ito. Malayo. Ano ba yun? Ito, may isa nag-emote. No? Emotera siya dyan. Oh, pak. Kaya. Sino siya dyan? Pak, Akala ko'y habang... Okay, so this is my palace. Kakagawa lang niya kahapon. Diba? Ginagawa ko yan para naman makikita ko siya. Dito lang ako, hindi ako titira doon. Ang ganda, diba? Sobrang laki. So, nandun yung buong family ko and friends ko. And then ako, nandito lang ako, sinisilahan ko lang sila. Pakita mo naman. Nakita ko na. That palace worth around 5 billion dollars. And wala kasi ako mapaglagay ng pera ko, so talagang dyan ko in-invest. Kita nyo naman ang daming tao. Then I have my boyfriend. Ayaw niya magpakita kasi. Ayan, ano lang siya. Boyfriend reveal next time guys, kasi mahiyain siya. Diba? Boyfie, magsalita ka naman. Say hi. Hi to the vlog. Dali. Hi! Pusa siya. So, yun. And then later, magbubulalo kami. That's gonna be our dinner. That's our last stop for today's episode. Sana maitakam namin kayo at mag-enjoy kayo sa aming bulalo night. Yun lang. Bye! How are you? We are now heading to Mahogany Market, and then we are going to have our dinner and bulalo night. Let's go! Pag pupunta kayo ng Mahogany Market, kailangan nyo mag-face shield. Kaya magdala kayo ng face shield. I guess ang daming tao. Bulalo po? Ito, 4 po. Sabi, saan ba? Ito na kayo ate, masarap ang bulalo ko. Ibig sabihin pag Marami pa naman. Hindi kayo makakapigil. So, titikman na natin ang pinagmamalaking bulalo ng FBM Canteen dito sa Tagaytay. Kaya maraming tao.
Parang tayo nasa ibang bansa. Sa crablet nga, mimosa. Ito na, titikman na natin ang pinagmamalaki ng FBM Canteen dito sa Tagaytay. Let's go! Parang iba yung tono, friend. Kanina hindi naman ganyan. Oh my gosh! Yung lasa niya kakaiba, parang first time ko lang nakatikim ng gantong bula. Hindi, ang sarap guys. Nabulunan na yung nating kaibigan pa. Nakain niya ng buong pechay. Hindi siya dyan. Sa natin hindi siya namamansin. Ito yarn. Sabi ko lang sa Mahogany Market, okay naman siya. Pero kung gusto nyo ng sobrang bonggang bulalo talaga, so I suggest mag-try rin kayo sa mga ibang bagong restaurant. Kasi sabi ni Diana, tikman niya na yung diners. Tsaka Bulalo Point, masarap rin daw. So, medyo matagal lang daw yung serving sa diners, no? Sabi nila. So, ako kasi first time ko magbulalo dito sa Tagaytay, and based on the reviews, masarap sa Mahogany Market. For me, it's like 7 out of 10. Try nyo sa diners or sa Bulalo Point kasi sabi ni Diane, dun daw mas masarap na bulalo. Pero kung nagbabudget lang kayo at kung gusto nyo makatikim na ng bulalo dito sa Tagaytay, edi go kayo dun sa Mahogany Market. Sobrang daming pagpipilian, tsaka hindi lang bulalo yung ino-offer nila doon. So yun, try nyo, okay? And ngayon is 8:30 na, hindi nyo na ako makita din. Ayun, pauwi na kami. Siguro mas mabilis na yung biyahe ngayon kasi kanina traffic talaga. So yun lang, that's it for today's episode of Discoveraven. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating... Hindi ako makita. Kailangan ko ng ilaw. Ayan, salamat, be! Sa ating episode ng Discoveraven. Sana nag-enjoy kayo at sana mag-subscribe kayo sa channel ko, and don't forget to hit the notification bell para naman update ka sa aking mga bago upload na videos. Follow me to all my social media accounts, and again, as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video. Bye everyone! Ay, magbabalik na friend.